Mangantana! Ito, oy. Uy, 3 days. Sulit kaya. Worth it? 3 days. Saan ba masarap to? Sarap na suka. Nang ganda lang. Feeling ko kaya ko ng kanin. Ay, welcome pala. Magsot pa yung ano. Yung asin. Welcome mga kabalem. Thank you sa laging panonood. Yung mga naligaw, i-subscribe. Saan ba nga pa inaano to? Pulutan o kanin? No? Feeling ko gusto ko ng kanin dito. Try natin na. Ikaw, ano gusto mo? Kanin? Yung kaya, dry yan eh. Wow ko. Alak na lang. Uy, magkaiba. Kanin pala sa'yo. Eh, kanina ko pa binili ito eh. May isa pa akong sausawan. Nung Tomas. Try din natin kung mahawak ka. Wala, sira na yata. Yun. Actually, parang lagi naman birang kapartner niyan eh. Malagad lang yung ano. Malagad. Mahawak naman Alam mo Tomas? ano yung malagad? Malagad lang yung mamumuluta ay kakain ng ulam na Ano ganyan. malagad? Bihira? Oo, malagad. Ganyan ko. Kumakagad. Sarap. Masarap ba yan sa sauce? Masarap na mo. Sarap sa kanin. Ano to? Nung Tomas. Mang Tamas? Mang Tama! Mas gusto ko yung suka. Pero ba, nung palagi yung pinangsasaw dito, suka o ano? Parang masarap pag suka kahit naman sa bus. Pag bumili ka sa bus, Hindi suka naman pa rin Tomas, naman. diba? Sa kanin siguro masarap. Sile. Bebe, try nyo to. Sobrang worth it. 3 days kami naghintay. Halos wala kayong ma-upload dahil hinihintay namin to. Sarap. Yun nga pala. Grabe. Kung meron ulit kayong mga gusto namin lutuin, mga shoutout, mga pa-shoutout, comment down below. Hindi ko mapigil. Bakit? Nakakagigil. Ang alam, yung kasawat. Matuturing kaya itong ano, pambansang pulutan. No? Feeling ko. Ano kaya ang pambansang pulutan kung may na-declare man sa mga manginginom? Feeling nyo, mga kaps. Sa amin ng iba, sisig. May ba, chicharon? Madalas sisig sa mga resto. Wala namang o-order ng chicharon dun eh. Chicharon bulaklak. Yung kinain natin last time. Pabon no. Perfect to. Walang matigas. So, Sa totoo lang, wala namang matigas na part to. Puro malutong. ayoko ng beer na yan. May pakok ka pa. Hindi na lang ma-appeal. Grabe. Nakita nyo? Binibilad talaga siya ng tagal. Gusto ko na nga siyang lutuin ng unang araw pa lang, pero hindi pwede. May spoil to. Meron pa akong isang crispy jam. Mani. Di ba pulutan din yun? Pero yung pala yung namin yung mali yun eh. Oo nga, no? Wala lang. Kakabili ko lang, pero nabawas ng konti. Galing sa ano? Kapitbahay natin. Na? Shoutout sa'yo. Shoutout, Ligaya, kapatid ni Jake. Gawa niya yata ito, homemade. Kaso hindi nilagyan ng tatak. Paano siya? Ako. So yun na nga pala. Alam ko inaabangan niyo to. Yung mga shoutout. Ayun nga, no? Iba ng mga pasarap dyan. Ang ko na kang shoutout ka. Ang may walang shoutout list. Ito ay ang mga nagpa-shoutout nung last video. Wala akong ibang pinagkunan. Kung meron man di mabanggit, ano po kasi 10 lang, nililimit namin sa 10 muna kasi hindi magkasya mahaba yung video. Anyway, let's start.
Rico Bilbao, Spain. Shoutout daw sa misis niya na si Macy at anak niyang si Megan. Uy, from Spain ulit. Hello Parang po. si Rico yung last time. Elgin Matias. Shoutout to Bautista family from Malabon. Hello sa mga taga At ito Malabon. pa ang isang malupit, TLJP, JP Magbiray. Shout out sa misis niya. 14 years na daw sila ngayon. Happy Galing anniversary. sila sa Bacolod, City of Smiles. Happy anniversary sa inyo dalawa, TLJP. From Norman Atienza of Kuwait. Wow! Shout out sa mahal niyang asawa na si Esseline. Huwag ka nang magalit. Good boy daw si Mr. I love you. Alright! Ay! Galing! Sweet naman na. Ito pa, shoutout to Doisky! Doisky Gaming! Alright! May way! And shoutout din kay Patrick A. Sodela. Hi, Pan. Si Pan. Shoutout sa'yo. Thank you. Shoutout to Kablogs, Not So Daily Vlog. Napanood ko to. Si Kablog, yung nagpo-food vlog Pampangan din. niya. Half Kapampangan daw siya. Nakita ko nagko-comment siya. Si James Lucas Galos. Shoutout to Galos family. Last one, si Face Ronda. Face Ronda Randy. Shoutout daw sa mga kaibigan niya sa Systems Plus, Team Blue Panthers. Shoutout din kay Deng Santos. Yan lang muna. Hi, mga kabalen. Salamat sa palagi niyong panonood at Sana appreciate namin. nag-enjoy kayo kung paano namin niluto at paano namin inanda itong chicharon, pork skin. So, huwag yung kakalimutan, like, comment, share, and subscribe para tuloy-tuloy ang pagluluto natin ng pulutan or ulam. Yun! Pulutan o ulam. Pero bago So, tayo. Lagi niyong tatandaan. Manyamang Manyamang Kenny. Kenny. Sa kanya, Bye. para sa inyo. Bye-bye. Bye.